Sure ka? Merindal, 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 Sure ka? merindal, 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 merindal. Sure? Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Sure ka mo? Sure ka? Sure man gayon. Mauran na din. Mauran. Siyempre nga yan, naling mo na ngayang mauran, maapot ka kung mauran. Bilang pag-istoryahin na mauran, taling mo nang mauran nga ni, iyo man ang ano. Iyo man ang sabi baga, uy natanong, grabe nga yung uran. Dahil ka na mag-istorya ang grabe ang uran, taram kang tao na mauran. Gani man sana so. Ang mga tugang sa prinsipyo kang komunikasyon sa television, reporting, buda sa radyo, do not state the obvious. Are, do not state the obvious ang sabi duman sa prinsipyo. Sabi nga, mainiton ano? O mga tugang mainiton ano? Aram na kang tawang mainiton, may na pagtaraman. Kung ako, nagko-cover ka sa television, uy, ang sa tuya ngayang presidente naka-checkered. Di mo na kayo po na i-explain kung ang presidente naka-checkered, ka nailing na sa TV. Pero araw ka nang gusto sabihin. Alis na naka-simulcast ang broadcast mo sa radyo. Yan, ha? So, presidente nga ya, ano yan, grabe nga yan tao. Nagdurukutan na nga sa tao, digdi nga sa samuyang kinamumugtakan. Grabe nga yan tao. Urmul-umul nang igari nga ya, gipaw na kiparangan. Di mo na dapat itaram yan sa TV. Kung di ka nag-anchor sa television, naka-anot sa television, nailing na po kan tao. Yan. Do not never state the obvious. At ang ito nakaarabot yan ang makadagma. Then na kaya ako nakakataram. Bago, arag masadakan mga simpleng prinsipyo kayan. Arag masadakan mga simpleng prinsipyo. Kayo, ngani na-solve kita. Oy, good afternoon. Hi, hi, hi. Ang sa tuyang tataramon, ngunya na hapon, mga tugang, iyo tabi ang tataramon na, pantablay. Aram mo kung anong sabihin mga tugang kang tataramon na pantablay? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Explikare daw din ako kay initabi na kung may ideya ka mo kung anong sabihin kang tataramon na pantablay. Pantablay. Saro tabing tataramon mga tugang na. Then nagagamit ini asin pambihira tang gamiton ta. Na-overtaken kita kan mga tataramon na Ingles. O ni baka aram kay ni o. Hello, good afternoon. Hello. Makusugon sir ang feedback ang radyo mo. Ano po sir ang gusto sabihin kang pantablay? Ano po ang gusto sabihin kang pantablay? Hello? Habo magtaram. Sabi ka na nagugusto, si Henry nga, si Henry. Si Henry po ini. Si Henry Boy Mata. Si Henry Boy. Ang mga Henry baga, garawin kapilyuan man sa buhay, ade? Ano? Kung nahalata ko man yan, na pag mga Henry baga, nahalata ko na, garo din napupugulan ng kapilyuan sa buhay. Pero ako, alay ko na nakontrol yan. Since magpunang soltero tabi ako, inadalang ko na kung paano kontrolon sa buhay ang kapilyuan. Pero may mga Henry talaga na uncontrollable. Paano kaya? May mga tao man nagrani. Ang mga Henry kaya prone talaga sa mga arog kayan. Ba't ang mga Henry, ikaw ang ki-style na gari pagaroon ka muna. Di pagaro-garo sana. Pagkatapos pagaroon, pag magaroon ka na, dadako po na ano. Unay ka naman makadula. Sing-sing. Sure ka?
Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon po. Pero kung paano bago kami nailawan. Ano po? Pero kung paano bago kami hindi nailawan, sa cellphone. Ay, madam, inapod ko na po kasi bago kay Edit na Rehidor. Iyan nakwan mo. Di pa kinagdyan. Para lamang. Iyo. Maubos na lamang ang labahan ko din Oh, Nancy de la Cruz, pinarwad ko na po kay Edit kasi bago. Naghapot siya. So full name mo, nga niya ako, Nancy de la Cruz. Iyo po. Alat-alaton mo, tabaka po pag-schedule iyan manay. Iyo po. Iyo po. Napapahibi ka na po, napapaluwa ka na po. Dahil iuragan na ako. Oh, iuragan. Iuragan ka na? Grabe ba? Anong itsura kang iuragan? Napagalo na akong karilabang. Iyo. At Pero yung madam na, iyan tabi, na diploma. Manay Nancy, iyan tabi na area mo, madaling makuha iyan pag hinahanap kang taga-apek. Hindi na gani. Ano po? May nagdyan na ba ko? Kaya lang wala kami digdi. Anong sabihin mo? May nagdigdi na sa arani may dati may tindahan. Oo, ngunyan. Hindi naman today pa ini pinaapit kan. Narilaman ko na ako dyan nag-report. May tawo dyan Ano sa man? Indok. May tawo po dyan sa Indok ka nagdyan sa imo? Wala. Ngayon dyan na niyon ako nagapon ako sa good ka sa hapon. Oh, Mag-alat ako. Dahil ka po dyan maghali permit. Baka dumayan sa apek. Makuha na yan. Masikaso po yan. Iyo. Taka ko sa pag-umaga, kahurong ko po si Edit na Rehidor. Kinuha ko usok kumpletong pangaran mo. Tabi. Opo. Nakaabutan pang loan. Ako sa linggo, kung medyo doon malas kita, abutan ka pa kang Disyembre. Hindi, nalugod. Nalugod pang tuwidan. Iyo po, besa na reported na po ang duman. Sa Monday, text mo po giraray ako ha. Punan mo ako sa Monday. Iyo. Opo. Tapalo punta sa nang palo apon ha. Okay? Sige, Opo, bye-bye. okay, thank you po. Alright, thank you. Sa Monday daw tabi, boy, sa Monday, araw kayo ni boy. Sa Monday, pag sakay ni Angie, dimiritso ka mo sa APEC, ipalap ta kay personal iyan naman na, imagine sambulan na, dyan sa barangay Sagpon, dahil siya nailawan. Hello? Hello. Yes, sir. Makiano man po kami sa APEC. Kami po di dahil mang-kuryente. Saan po yan, sir? Hindi sa Purok Nuevi kang umapo sa crossing. Kasorin pa po yan. Kasi bagong aga pa po. Diyan, digin. Ay, sir. Sir Araw. Kaya Henry Mata. Migo, Po. sabihan mo, hindi mo hinapot si Henry Mata? Dahil ko na po din si Henry Oh, Mata. maluyaw man tala. Wara-wara, pero yan, permisa di si GB, nag-drive ito. Kaya, pag nag-drive ka, dahil siya nagisimbag, tabawal baga mag-cellphone pag nag-drive. Araw ka Iwanin Migo. po. Yan, Iwanin, tapos, anong sir. oras ka mo nag-burn out? Kasi bago ko pong aga alas 8. Oh. Parariho kita, Migo. Hanggang ko niyan, dahil man tabi kitang kuryente. Naraot tabi sa substation, pigi-irahay ko niyan. Kasabay na po di sa crossing. Sa umapo. Opo, yan po ang feeder 1 and 2. Kasarabay po yan. Dakulaon po ang brown out tangon yan, feeder 1 and 2 po. Dahil mo paano ki-advise mo ya, sir? Di man kabukan sa saro na apik tayo man ang style baga nila. Pipost na mga sa Facebook sana. Bala na kita mag-aranap sa inda. Dahil man nga ni sir naka-post. Igwa tabi nakapost tabi may nailing kami. Igwa. Iyo iyo na nga nan taturon sila mag-post na gusto nila i-post tabo nila sa radyo. Kaya kami na isa na sa pag-asa ming Kaya gani po, alat-alaton mo ta pigi-repair ngo niyan tabi ang substation. Okay po, sabi. Salamat. Okay. Sige. No. Yan ang problema. Ano nga na iso tataramon tangon yan? Pantablay. Sabi kan sarong texter ta, ang pantablay ngaya sir, ang sabihin ka, ang charger, correct. Ang pantablay po, sarong tataramon na Filipino, na ang gusto sabihon, charger. Kaya lang kita, di man kita nagagamit kan word na pantablay. Kung daw ngayon iso pantablay, ngangangahan ka. Pero pag ginamit mo mga tugang na charger, mas madali pong maintindihan. Mga tataramon.
Ara mo daw ang gustong sabihon? Iyan po ang gusto sabihon, mga tugang kan, pantablay. Meaning tabi ate Babe Sarancillo, ang gusto sabihon tabi ika iyan, charger, cellphone charger, o ano man tabing charger iyan. Iyan po ang pantablay. Hello? Hello, sir. Yes. Good afternoon. Ang gusto lang gabi paabot man sa akin. Kasi saro, Oh. Ano po ito? Hello? Nawara. Iya po. Apo na taro sa api kung ano ng development kan trabaho ninda. Bata day kita ki nakukontak din. Api ka bagawara na kinlandline. Abudan ko na si Edit na Rehidor. Kung ano na ang sitwasyon. Kada ko nag-aarapon sa kuya. Baka lamang naka-duty si Manay Edit. Manay Edit, naka-duty ka? Oy, nagkaparaharapot ang tao. Pasensya ka na ha. Nag-onder ako. Ano, kumusta ang sitwasyon kang kwanta restoration kang kuryente sa mga feeders ta? So, dos, buda sa uno. May kuryente na? Feeder 1, bita feeder 2, bita Oo. Nakaloob na po. May kuryente na po, sir. Kasaba ang 238. Madali. Feeder 2, naglaog 238. Sa feeder 1, 239 po. 239. Ronald, ikaw na kita kuryente. Kadinsit pa kita. Sika daw. Iguan na po, sir. Agency pa mo, sir? Garo yung pinaka-genset pa kami. Kasaba mo pa, sir, na 238. 230. Opo. Ipahiling ko sa technician mi ha. Pero ano sukaw sa kasaba ko ta nag-brown out? Nagka-problema po duman siya sa substation. Iyo nga ni. Pero naayos na po. Opo. Iyo nga ni. Pero may nag-arap po sa kuya ngunya na nagkaperang mga streets. Baka na. Nadayang kuryente sinda. Igual na, sir. Baka dahil lang, sir, hindi na reparo. Iyo man ang Opo, ganun. may kuryente na po. Nakalaog na po itong duwang feeders na nagpansok na kasi bago alas 5. Ayan, okay. Very good pala. Opo. Okay. Ang Ano tingin na naman? lang kami, sir. Oo. Iyo. Ang tingin pa kami, sir. Suhuni, sir, na po na mata na gandang banyadero. Na paano ito? Na tumbahan, sir, kikahoy. At senda ko da kayo sa kahoy. Makain ko gari kitrak before ito maalis na so nakatumba sa linya. Sarawayon na kahoy ini. Unyan po sa Kaya kwan sa naka-isolate po ito. ongoing man ang repair man kayo. Ongoing man ang trabaho. Opo, kigalag lang, sir, sa truck. Sa truck kaya, sir, may active. Ito duman sa truck na dakula. Iyo. Okay. Opo. Kasi bago may nagapon sa kuya na taga humapon. Ay, sa mga ano nilang gariyan, sir, na napansukan. May nag-iikot man po dyan, sir. May nag-iikot mo niyan? Opo, may team po kami sa Albay sa Ligas Iyo. sa Taga Daraga. humapon da dyan sa may ko. Anong area to, Angel? Sa humapon? Anong area to? Opo. Basta may nag-iikot man pala mo niyan? Oo. Oo. Okay. Oo. O saro na lang, punas na lang, manay edit. So, pag-text ka baga sa imo so residensya ni Nancy De La Cruz? Naipestig mo na po ito? Inibuhan ko na ito sa ticket. Forward ko naman po sa chief engineer. O, tanag-apod naman mo niyan sa kuya. Napano nga niya ako ta sambulan ka mo din ilaw. Opo, medyo na kung kaya sir kami ninyo. Tapauranan baga, sir. Iyo. Baka po pwede na matik na. Ano? Kaya medyo nag-responde. Iyo. Ta sulo-sulo na lang siya ideng ilaw duman sa zone 3 na ito kan sagpon. Daraga. Opo. Iyo po. Okay. Pakipalop na lang po na edit ha. Iyo po, sir. Follow up ko na lang po. Opo. Iyo po. Okay. Salamaton. Salamaton tabi. Okay po. Salamat lang po. Edit Ridor, Kanapek. O, ikaw na palang kuryente. Hello? hello, sir. Hindi pa man talaga. Hindi talaga, sir, sa Mapo. Ngayon pa po sa crossing. Crossing, humapon. O, sige, tayapon ko ha. Crossing, humapon iyo. Crossing Mapo. Okay. Salamat ha. Okay, thank you. Alright. Crossing, humapon. Ata. Sali lang hata. Saro na lang ta. Ikwanta kay Edit Ridor. Ano yan? Dakulso na warang kuryente eh. Mana Edit? So pikapod ko pala sa imo kasuhapon sa crossing humapon area. Opo.
Dahil pa da ito, 8 o'clock pa da nawara sa kuryente naman eh. Dahil pa po, wara po ki-report. Gayon. Iyo. Crossing humapon po, dakunda maroon naman na yung kuryente. Oo. Mana edit? Ya, salamat po. Yung mas na ito sa crossing ha. Pa. Sa apelido, sir. Ay, Para alat ma-search mo na. ko digdi sa ano. I-text ko sa imo. Opo, ba't apelido lang? I-text ko po sa imo ha. Sige po. I-text ko po sa Sige imo. po. So ano na lang, sir? So full na lang pati sa address. Iya po. Tapos Opo. sa landmark. Iya Tapos po. kung pwede, sir, may cellphone number. Ang Yeah. ano kayo, sa tiga-akudan nyo nangun yan. Ay, mas maray mananggad yan para madali. Iya po. Pag yun, pag paduman na po sinda sa site, nag-aakod po, sir, kami. Iya po. O to pala na cellphone Apo. login ni Nancy. I-text ko man sa imo. Sa cellphone ni Nancy. Opo, kay Puan ni, yun Iya po po. ito, sir, ang pinaka-kay Puan ni, sa cellphone number. Iya po. Okay. Sige Opo, po. sige Thank po. you. Okay po. Sige Thank you. po. Alright, Opo. oh. So taga kwan tabi, taga humapon, crossing, i-text mo daw tabi so kompleto mong pangaran, lugar na daing kuryente, buda so number mo. I-type mo nga ng pag-forward madali. So taga sagpon man tabi na nag-upload, Manay Nancy, de ko kaya na, ang text mo kaya, de ko nakukuha, arog ka ini, i-text mo daw tabi sa kuya, so, di ko nakapunbok ang number mo eh. Magapon ka po sa kuya, tayo surat ko sa number mo. Tayo text ko naman kay Edit na Rehidor. Iya po. O iso takasagpon daraga. Tabi. Importante kaya na may contact number kita. Hay na sa tagasagpon. Bata, iuragan na nga niya ako. Sabi sa kuya. Salamat na may ilaw na digdi sa Lapu-Lapu. Kumusta sa dipil mo, mate? Ay, okay na, mate? Classmate na ano yun eh, John? Okay na, amigo? Okay na, amigo. So, kwanta. So, dipil ta. Okay na. Hello? Thank you, John, Salamatan, mate. Hello? Yes po. Ika po ito sa tagasagpon? Hindi po ini sa Castilla. Ano po ang problema mo? Pasalamat lang po, Sir Henry. Opo, tungkol sa? Kay Mayor Bong Mendoza. Oo, natapos na dapat mo pasalamat. Opo, natin ang Madam, day ko nasabutan tabi ang boses mo. Ibaba mo ang volume kang radyo mo. Ito nag-feedback. Si Sir pang gusto mong pasalamatan? So, financial assistance po sa college. Nagtao po si Sir Bong Mendoza, kaso hapon po, pig-releasan po yan sa munisipyo. So, bilog ng Castilla. Oh, anong mensahe mo po sa Mayor Nindo? Ano pang mensahe nindo sa Mayor? Ano pang pangaran mo palan? Secret na lang po. Ay, di po kita pwede, madam. Di po kita pwede mag-secret ki pangaran. Nagpapasalamat ka nga ni. Magayon baga na aram ni Mayor kung siya nagpapasalamat. Iya po. Kung okay sa imo, habo ka magtalam ka ng ngaran mo? Mrs. Plaza po. Opo, Mrs. Plaza. Sa ano po ang mensahe mo sa alkalde nindo? Salamat po, Mayor, sa sabang na isang taong po sa tapos na mga college student. Ikis sa bilog na sila. Oo. Ano po, kwarta po ito ni Mayor o pundukan munisipyo na pigtausan ng financial assistance? Mrs. Plaza, madam. Ano po ito, pundukan lokal na gobyerno o personal po ni Mayor? Hello? Opo, ano po ito, personal na kwarta ni Mayor o pundo po kan lokal na gobyerno? Nagtabang po kay Mayor po. Kaya nga ni po, ano po siya, personal na kwarta ni Mayor o pundukan lokal na gobyerno ang pigtao po na financial assistance? Hindi ko man po O day mo aram. Pangyari sa maawa ka. O important, nagpasalamat ka. Iyo, o sige po, salamat ha. Salamat ton tabi. Okay, bye-bye. O Mayor Bong, salamat at tabi sa imong financial assistance na pigtao sa mga residentes kan Castilla na tungkol sa pag-eskwela. Efren Aranya, o ito na, sandali lang ha. O tayo forward ko na ini kay Edit na Rehidor.
Efren Aranya, okay na. Okay na, o, ito na. So, taga-Sagpon Daraga po, please. Ay, so, taga-Sagpon Daraga. Yung taga-Sagpon Manay, tabi, please cooperate. Takong talaga, deta, aram ko, grabe na mamatian mo. Baka dahil nang lo dito kay Irakman. Basta anyway, reported na po ang pangaran mo doon. Nangog mo baga po sa radyo. Reported na po ito, kaya baka ipapahiling na lang po ito ni Manay Edit. Okay? O bueno. Rachel Armenia, kung bako problema apik LCWD, ay wara pa dumanan. Minsan sana magtambay sa harong, wara pa ilaw. Nagbalik na baga, sarawayon ka na. Shell, nagbalik na baga. Baka may kuryente na ka mo. Sa kwanda tabi, luksin daraga. Teka tayo, forward ko ini ha. Luksin, madali lang ha. Luksin daraga, yung sa luksin daw. Sige tayo, forward ko po. Hello? Chito? Migo, maray na hapon. Yaw, kita digdi sa Islang Probinsya, Kang Masbate, sa Angonyan. Kumusta man dyan, Migo? Ano, informasyon ta lamang. Kumusta dyan? Paros digdihin, dahil nagpahiling so ng mag-phone kaso bagong aga. Oo, talaga. Tapos, ang brownout man, magpupa kasi ka sa bagong aga. Oo. Bakit reklamo yan dyan sa APEC, ang brownout digdi sa Masbate? Latasan taga sa rawayan ka na. Gusto sabihin, mapunang ko sa apek na brownout yan. Okay. Pero ano, amigo, may mga green warning baga ngayon. Kumusta ang panahon ang dagat dyan? Maparos, siguradong mabalo din yung party digdi sa may 3rd district. Iyo. Mabalon. Iyo po. Magiringat dapat kung maparos yan. Bata open siyan. Nga, ang kayo na isamar na. Iyo baga. O, di mag-ingat tabi dyan, migo ha. Dalugan mo. Salamat tayo. Obrigado ko dyan sa magina ko, yawan dyan sa Arong. Oo. Anong pangarap? Sarong bulan na naman kita digdi sa isla. Iyo nga. Anong pangaran ka sa imong magina, migo? Tabi, bakit kumusta ang talaga? Marian. Saka si Daisy. Daisy and Marian. Si Daisy ang sa imong lalabs. Swaki. Ang aki si Daisy. Si Marian. So, sa imong lalabs yon. Pareho mo man sin lalabs bago. Tamag-ina. Termina. Sito. Sutunay ini. Po? Sutunay ini. Tunay ito. So, tunay ba kaya? Bakit tayo mo? Ano nagitang kita kayo. Okay. Salamat sa pagpapigo. Salamat. Oh, thank you. Chita de Bagos. Oh, Madam Marian, at saka Daisy. Regards daw kamukan sa tuya tabin sa inuna kwan. Ha? Okay, open no. Alas 3:30 na. May text si Manay Tess Openya. Wala po sir kuryente sa Maroroy Daraga. Sige tabi Manay Daisy ha. Forward ko tabi ha. Forward ko. Maroroy Daraga. Okay. Hello? Kuya Henry? Po. Buti pa po yung tumawag sa'yo. Inuuragan pa. Oo. Ano po? Ako po hindi na. Manay. Sigya po tunta ka. Sarawayon ka Gusto sabihon ka ito, dagiton siya. Dagit na siya. Ito kayang term na ito. May kanya-kanyang meaning ito eh. Sa ibang mga lugar, mga tugang sa satuya, tabi na palibot. Kung sabihin ko itong taga-daragang uminapod, dagit na siya. Okay? Dagito na nga niya ako. Ulit. Mahiwagang tanog. Ulit. Sang ulitin ang mahiwagang tanog. 100 pesos, mga tugang ang premyo kayan. Pwedeng i-text, pwedeng i-upload. Makalipas lang kan mga patalastas, ngunyan pong hapon.
An oras hatod sa Indokang. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, buon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahandang. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakosan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds.
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang Bear Brand Swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby. Yes, thank you. Balik kita mga tugang sa programa. May nagtitext digdi. Nagdumanda siya sa Ayala. May mga instances da duman sa pilahan sa cashier, sa pagpigabayanan. Dahil da nasusunod sukan. O di ba paglaog mo dahil da nasusunod sukan, dahil nasusunod so social distancing. Ituro ko sa imo, unan style kan sa kuyang teacher, professor dati, si Sir Rodel, na ninyo Franco. Nagduman siya sa sarong butika.
Sabi na, pag inistorya ko sa Indo, pwede ning gamiton Indo. Tama-tama uno yung nagte-text, ano. Nagreklamo siya na dahil nasusunod ang social distancing diyan sa may Ayala. Arong gibon mo, arong kini. So, style kan sa kuyang profesor. Nagpila siya sa butika. Then na-observe mga tugang sa social distancing. May babayeng umininot pati duman sa linya niya. Sabi na ni sir, ngaya, madam, ma-observe na ngaya po kita ki social distancing. Sabi na akang sumabayi, Ronald, para ngaya ka yan. Asuro social distancing pa ngaya. Sabi ni si Rodel, sige ngaya madam, kung di ka ngaya ba na mas magsibog dyan, baka ngaya maulakitan ta ka. Makaskaso na nakatalis ka sa babae, nag-abo-abo ka baga, wala ka nag-hurwatsing ka man, nag-abo-abo ka, sabi na niya, sige nga madam, kung di ka nga masibog yan, okay lang, bahala kaya kung maulakitan ta ka. Makaskaso na sa babaeng nakaharayo, Angel. Makaskaso sa babaeng nakaharayo, pipa distant, nga madam, maobserba daw nga po kita kan social distance. Tayo baga nga ang protocol mo niyan. Parang nga kaiyan, sabi kang babae. Maobserba pa nga. Parang nga kaan. Maobserba pa nga ka. Nagisusuan sa babae. Sabi kan sa kong professor. Sige nga madam, okay lang po kung nabo ka. Pero nga bahala ka kung maulakitan ta ka. Di ka kan mananggad dumistansya. Di ka kan dumistansya. Ay, Isus ko kita. Yan ang problema. May ano ka kaya? Nakaukod ako kita mang style. Kung paano yan ng mga saraway. Okay, hindi pong nagte-text ako. Istorya mo. Taraman mo. Gibo rin yung style yan. At ilingon tada kung dahil sa imo dumistansya. Hello, good afternoon. Makusugon pang feedback. Hello? Yes, ma'am. Pakipalo-yo-luya tabi kang radyo, ma'am. Makusugon po. Pakipalo-ya tabi kang volume kang radyo. Pakipalo-ya tabi. Sige po. Ano po ang tanog? Ice na kinag sa pichi. Ano po? Crack ice. Crack ice na? Kinag sa pitchin. Sala. Kaman ko yun. Sala. Bye-bye. Madali lang ta. Isaksak ta daw ini nakuha na ini. Madali lang ta. Okay, sandali lang. Hello, good afternoon. Hello. Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon. Nag-uwas, sir, kiplato. Ano po? Nag-uwas, kiplato, tsaka kutsara. Talaga? Bye-bye. Bye-bye, sir. Bye-bye. Okay. Hello, good afternoon. Yes po, good afternoon. Kuya, pwede pong clue? Ano po? Pwede pong mag-clue kayo? Nahulog po. Nahulog po? Oo. Mga lata po, nahulog. Ano? Mga lata po. Mga latang nahulog. Opo. Bye-bye. Bye-bye po. May ulo. Mga latang nahulog. Hello, good afternoon. Hello. Yes, good afternoon po. Pwede po mag-ukot? Opo, pwede po. Ano po ang tanog? Piguhulugan na alkansiya. Piguhulugan po alkansiya. Piguhulugan na alkansiya. Opo. Sure ka? Opo. Sure ka? Opo. Oh, talaga? Bye-bye. Pangyayari sa Maoraro. Hello, good afternoon. 100 pesos tabi. Text mo na tayo. Baka igwa kinagtama. Madali lang. Banig, piglatag, igbiter, mali, koko, isyo, sala. Walang akong nakitang tama sa ating spray paint, mali. Tabi, spray paint, mali. Iga po dyan sa hapon. Iga tabing ilaw sa sentro. Iga pong ilaw sa sentro. Hello?
Yes, good afternoon. Opo. Kalderong nahulog nagtalibong. Minabatak ba yan, Sir Adi? Pagkano ka ng sitwasyon, Adi? Minabatak ang kaldero? Nagtalibong. Oh, sure ka? Ano po? Bye-bye. Bye-bye. Pangyayari sa maabaka. Pigpisog na, mali, wala akong nakitang tama sa globe na tekoy nahulog sa stainless na planggana. Mali, alright. Walang tama akong nakita. Hello? Hello? Yes, sir. Good afternoon. Sir. Ano po ang tanong? No. Ha? Ano po ang tanong? Anong tanong, boss? Hello? Ah? Ano po? May yellow? Ah, supling sa pigbutag kang kiyelo? Ah, okay. Sure ka? Sure. Goodbye. Ang nangyari. Oh, basta po, angklo, may nahulog. Ano ito? Okay? May nahulog po Sandali, check muna yung mga cellphone natin, yung text muna ha. Lata, nahulo, mali. Nagsusungka, mali. Straw, mali. Pakiulit ng tunog, okay. Katsara, mali. Final answer, yung panduwang answer. Piguhulog na ay sa stainless na pitcher, mali. Madali. Ay, na-discharge sa kuyang smart. Pangyari sa Maoraro. Hello, good afternoon. Yes. Opo, good afternoon. Hello? Yes po, good afternoon. Mauko daw ako tabi. Opo, sige daw, madam. Ano po ang sa tuyang tanog? Nahulog na pinggan? Opo. Okay. Madam, i-pronounce mo daw tabi ang pinggan na bako po, nakaputan man dungo mo. Bakit? Plato? Yung pinggan ba ka? Yung mapapatao? Iyo po, solo sa asukan, gari, basta amin na purak baga yan. Ngunyan po, madam, may argumento ka po. Sala. Bye-bye. Alright. Alright, 10 minutes bago mag alas 4. Check muna natin yung mga text. Ay, sandali. Angel, ay, nangyayari. So, sa kuyang. Pasabili daw kay charger dyan. So, kung mga, nga daw nga tabi ni. Baka may simbag sa kwan sa Facebook Live. Madali lang ha. Baka may simbag sa Facebook Live. Madali lang ha. Saksak mo dyan, be. Okay. O yan, isaksak mo. Saksak mo. Baka may kantabing isaksak mo? Itaktak mo ito. Ano isaksak mo? Isaksak mo. Saksak. Isaksak mo. Okay. Ito, sandali lang sandali. Tingnan natin sa Facebook natin. Kuligwaki. Suminimbag na tama. Okay, madali lang. Bakit wala ito? Sandali lang stop. Okay. Okay, Evelyn Superia. Evelyn Abril. Good afternoon. Anita Armstrong from Melbourne. Lani Mapa. Pabati kay Lisel D. Sekretaryo and happy birthday po ngunyan. Nancy De La Cruz. Uni po number. Uni manangat sa number. Okay na. Pinrobad ko na po ini. Jenaline Lucanyas. Good afternoon. Stay safe, sabi ni Rose Bertis. Jenaline Lucanyas. Biod. Ano ito? Jolene pa. Pinauntol. Mali. Seryo. Birakit. Pulutan, mais o mani na pighuhog sa mangko. Mali.
nagkahurog na tornilyo, mali. Barya po na hinulog sa lata, mali. Nagugunin doon Maray, kung ano ang ginibo. Kung ano ang ginibo. Dapat iproseso ang simbag tabi. Nakaproseso ang simbag. Tangani pong eksakto. Nahulog sutabo sa banyo, mali. Nahulog na coins, mali. Pako nahulog, mali. Kaya, mali. Jolene nahulog, mali. Siya nahulog sa Jolene. Dapat klarado ito. Tan Jolene po, dahil matanog, kung dahil siyang nahulugan, nasabutan po. Opo, nasasabutan niya mo. Hello? Hello? Sir, pwede mag-ulit. Sige daw. Nahulog na baso na stainless, sir. Ha? Nahulog na baso na stainless. Nahulog na basong stainless? Yung baso. Pag nahulog na siya, talbog-talbog. Sure ka? Kaya ko, sir. Sala! I hate to see you go. Nahulog tabi na ball, bilyal ball. Mali. Ito. Sandali lang ha. Hello, good afternoon. Sandali lang. I-under ta ka ha. Hello? Yes, good afternoon. Ano po? Platito pong nagtalibong na nahulog. Di napasa. Day man po, nagtalibong man lang siya. Day man po, Nagtalibong sa nasa platito. Tapos sa tumba. day man po napasa. Nagtalibong lang siya. O di sala. Sala po. So, bye-bye. Okay. Day magkukuha niyo. Sa aga naman. Sa Monday naman. Istro na pigsorop, mali. Sa Monday naman. Basta, imagine nindo so nangyaring proseso para siya tumanog. Okay, hello? Yes, good afternoon. Jolen? Paverso. Paverso po. Power saw? Opo, yung pang ano sa kahoy, pang lagari. Power saw? Paverso. Sabi baga kanso. Yung pang lagari sa nyog o kaya sa kahoy. Lagadi, sabi na kanso mag-arama. Pa. Oh, sukambute, nagkaurulog. Sabi mga kanaki, yung nga nga pa to na nga sumanok nga ako, pigdralagan nga sa paroy. Bugawan na nga noy. Sabi kanaki, so? Sala manay. Bye-bye. Okay. Jolie na pigkalo-kago. Mali, walang kalo-kago duman na nangyari. Uliton ta ha, uliton ta ang tanong. Ngani naman. Ang paghula po, may proseso, tangani na mag-create ang tanog. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Pwede po mag-upot? Yes po, pwede po. Ano po ang tanog? Nahulog pong Jolene sa salong. Nahulog na Jolene sa? Nahulog pong Jolene sa salong. Sure ka? Sure po. Sala. Bye-bye. Jolene nahulog sa tiles, mali. Alright. Last na muna to. Lata ay na may, okay, mali. Nahulog na, Jolene, ice bucket, mali. Mangko, nahulog saro-saro, mali. Takdag na lata, mali. Okay, sandali lang ha. Tubig alagri nagtataw sa mali. Mali talaga, wala. Plastic na baso na pigpratong-patong, mali talaga. Last 4 na, maparam na ako. Tayaon si kagawa ng... May commercial ka pa, Ronald? Gawa pang commercial, Nald? Sandali lang po Last caller natin to. Hello? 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 Yes, good afternoon. Yes. Jolie na hinulog sa bute. Jolie na pighulog sa bute. Opo. Sure ka? Yes, sure na sure. Bye-bye. Mana kita? Mana kita? Alas sa agan Lunes naman. Uliton tantanog ha. Basta ang tanog po. Uliton tantanog. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Anong tanog? Pencil case na enroll. Pencil case? Opo. Opo. Sala?
Sige, sir. Bye. Okay. Madali lang ha. Prinoseso siya. Madali lang ha. Ito, ilangan nindo. Anong ginibong enot? Ito ha. Anong ginibong enot? Ito, ganindo. Okay na ito. Wala lugod. Ano na ito, lo? Ito ha. May proseso siyang ginibo para tumanog. Ya, ito, ganindo ha. Ano ito? Ay, nawara lugod, pangyari. Ano itong tanog na ito? Iya po, sa Lunes naman, mga tugang kita magdarangugan. Sa tuyang programa na Pinky on mo, baby. Salamat po kasi ng pagantabay. Kuya nung Dawal, susunod na sa Kagawad nung Dawal sa 2D sa GB. Goodbye! Mabuhay! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Namibida